Boom! So, um, hello. So it's March. It's marching time, right? And for all the teachers there, it means you have to be creating a lot of certificates, diplomas, and the likes. So in this episode, I'm going to show you the faster way on how to create certificates using what we are calling the mail merge in Microsoft Publisher. I had been doing this in Adobe InDesign, but most of the laptop given to us by DepEd came with Publisher, and I'll be showing you how to do this in Publisher. So mostly certificates only have only one layout, only one design, and the thing that we are going to change there are the names and the what's the LRN, learning reference number. I hope I'm right. So I'm going to show you how to do this, and I hope this helps. I'll be doing this in kankanaey. So number one that we have to do is, of course, we have to have our layout. So in this one, I have my layout here. So my layout is this certificate of appreciation. This certificate of appreciation is awarded to the name of the recipient, and this is what we are going to change, right? Dito lang tayo magpapalit. Sinidang ni pansukatan ko, and then din paenta ko din LRN. So LRN din number di yan pa. Si name of recipient tinagan di anak, tapos din LRN. So naayot din layout ako, dire-diretso sa sinet di layout na yung certificate ako. So nalpas ako. Di next ay amagat ako sumarno, amagat ako din magapuan di data or magapuan di information. Gilay din ay kanan, amagat ako din listaan ginagan. So nanamagak si listaan para sa tutorial ay sinaay sin desktop. So din kanan ay sample. So lukatan ako na. So din may pwede di kailangan tako ay information at din nagandi anak kasi din ay din LRN na. So nice na then name. So we have John Irvin Kising, and then umanay hanggang 6 lang gusto ka ingatan na sample lang. And nung kita niyo yung LRN, sample mo lang data ang pwesong LRN data. So danay din kailangan tako information niya. So LRN and then name. Okay. Ngayon, isi-save yun save as. Let's try to save it. Save as. Pitok sa desktop. For this tutorial, bagat ako listaan. Bagat ako niya. Listaan. Okay. Well, let's try to save. Okay, now we're done. So what is na? Listaan ka na. And now we can close it. So you close it. Meron na tayong adaan sa listahan tinagan tayo. Now make sure na din ang isaban yung nalakayo ngayong mabiroan. So din ang isaban tako sa desktop. Tatag gusto mo so meron na tayong design, which is the publisher. Yung publisher. And meron na tayong listahan din na nagan. Di sumaro na amagan tako man tawag dito ko sa publisher. Okay. And then may ilay din wad nga to ay may sinaling kang kananda ay tab. Yeah. So amay kayo sinay mailing tab, and then you click this. Click ako na. Okay. Now mail merge ka na niya. So mail merge. Okay na yan. Sinisumar na yung maganda ko. Click. Then select recipient. Yan. Tapos dumadas na use an existing list. Okay? So we are going to use an existing list. Sinadin usaron ta ko na, no i-click ta ko na, anapon ta ko din doy Microsoft Excel ay doy listahan ta ko. Again, nung manamag ko yung listahan sinang Microsoft Excel, usaron ta ko niya ang Microsoft Word, Microsoft Excel. Okay. So use existing list, click ko na. Ngayon,
Do you want kasi inusap kong nadkaw yan isunganay kanana. Do you want to connect to a different source kanana? So yes kanina. Okay. So sinay di mangyari no open niya. Tapos hindi kada na din doy ay data takuha the same desktop. So napok sin desktop so ninagan na di panagan takod ka yan listahan. So napunta ko din Excel ay listahan. So doy din Excel ay listahan tako niya. Guys na i-click mo na. Okay, and then open. Okay, so dito ko na. Okay, ngayon, so reading ka na, nice na. So sino ay sheet, no? At din sheet na di ay napayan sa information, piliam din sheet ay nangingipayan sa information. So include ako din information tako din sheet 1 niya. So i-click ako sheet 1, naka-click na, and then okay. Okay, nailas na. So we have the name and LRN. Okay, so naka-check na. Nung i-check mo na ito, magadi maala. Nung i-check mo di, siya di pala rin niya. At talmud ako lang din okay. Yan yung magay nangyari mo niya. Next ay sumarno, amoy tapusin, insert field, insert merge field. Okay, so i-click ako na. And then, wait lang muna. Sinay din umenta ko muna na niya. Sinay. Okay. Dinaganta ko. Ito mo din, ano kaya rin, ito mo din kada na di. Di first ay namagta ko kami, din, in-click tako lang din magapuan di information tako. Tatan, sinudi maipayanda din doy da information, sinay di sumar na yung maganta ko. So, din, first information ay maganta ko, dinagan. So, ipit ako sinagan ay insert name of recipient. So, ipit ako sin insert mail merge, or is that merge field, and then, click to name. Wala na. Name. Malawa. Din LRN. Click ako abos ng LRN na. And then insert merge field. Kana kasi niya. And then din LRN. Click ako. Nung nalpas, mabalin nyo ay i-preview. Preview the result. So you can preview here. I-preview yung kamanin natap na ilan yung nosto. 1. Isa pa 2. You can click this one now. 3, 4, 5. O, diba? So, meron tayong 5 na. Tatan, finish merge. Sa finish merge, click mo lang, and then, wala pan pilihan sa di, merge to printer, mabalin ay diretso ay print nyo. Pero I advise na, tapno maisimpayo rin ginagan, i-merge to new application nyo. Adadagi dyan dadado mga estudyante nga tinaganda nga ikat atindog. Halimbawa, kulasa, Pedrita, De La Cruz, kasi niya nga nag-atindog. So, baka ada nga lagi dyan mga dikinayan din text box. Masapula i-adjust ako din size na. So, merge to new publication. Click yun lang di. Okay, so we're creating new publication now, and waiting for it. Voila. Okay. So, we have made a certificate. Tingnan nga natin kung tama. So, this is our page 1 is John Erwin Kising. In recognition of his valuable contribution to his handsomeness. I'm sorry. Ginawa ko lang yun kanina. Okay. So, seems like all of it is okay. Including the LRN. So, okay na yung LRN nila. So, ganon. And then, if everything is okay, then you can print. So, ganon po ang pag-print ng certificates. Especially pag marami ang estudyante using mail merge in Publisher. So, this is Maestro. Hoping you learned something from that. And I'm signing off.